ang Ginoo mada iyo. Pagbasa sa Santos sa Ebanghelyo sumalakan San Juan. Pinagyan ni Felipe Nathaniel na ni Sumatania, amo na diyan ang tao naging surat ni Moises abasanan balaod, na nagisulat liwatan mga mandaragla. Amo niya Jesus, ang anak ni Jose, na taga Nazaret. Napakyan ni Nathaniel, may ba maupay nga natigang nga Nazaret. Tala, ngan kita nagbato ni Felipe, habay kiti ni Jesus ka Nathaniel na nadao ka iya, may ginabiya iya, iniintinuo ni taga Israel, waray sa daw isusun na iya. Napakyan ni Nathaniel na iya, anuhin pagkilala mo akon, binaton Jesus, hinggitan ko ikaw, hanakad ko kasiruhan kawoy na igos. Ano rin ka patatawagan ni Felipe, nagsiling Nathaniel, magturutdo, ikaw ang anak sa Diyos, ikaw ang hadi ng Israel. Nagsiling Jesus sa iya, natuo ka ba? Tungod lang ang nagsiling at huwain mo, hinggitan ko ikaw, kasiruhan igos. Ikikitan mo inarulabaw pa hindi ng mga butaw na nasiling Jesus sa iramatanan, susumatan ko ka mong tinuhod. Ikikitan niyo ang langit na binuksan, ngan masa kalusan nilanak ang tao, ang mga anghel sa Diyos. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Pinag-adlaw din na simbala sa Orbini, nga fiesta ni San Bartolome Apostol. Diha nakadaan niya usarang tinundan, usang apostol na nagpasayaw, nagalagad kay Kristo na nagpasayaw, ang upay na suma. Pibitaw natin ang kisini, ngayon na po, ang iya pagkatinundan. Diin, ginpilala niya ni Jesus, ginritulisan niya ni Kristo yung pagkasaring itaa, iinintinuod na taga-Israel, kaluray ko sa daw isusun na iyo. Kasahay, ito muna akong tinunggay, one of the basic need, ito na akong kalugarin is to be recognized. Recognition is important, jadi nakakahakag liwag itong kadasig, ito natin kinabuhi. But the recognition must not and should not become, or should not start from us. It is not for us to recognize, but it is for others, for us to be recognized. Ano ito? Kasi niyo nagaan sa kalugaring nga bangko. Parang natin yapon itong Facebook. Imo post, imo like. Imo post, imo like. Naglalike, wala nagsisi, imo post, imo like. It's not for us to recognize, but for us to be recognized. Kristo na siring kan Nathaniel, kan Bartolome. Inantinong ka Israel, waray mo sa dang isusun na iya. Waray mo sa dang isusun na iya. Pero waray, pag si Nathaniel, matado na kung mga tao, waray. It is the Lord who recognizes him of what he is. It is a man without a God. Forever siya dahil susundan. Yes, the point is a necessity for us to be recognized. But recognition must come from others, not from outside. It will be self-serving. Kaya pinaliwag na kung ko na ito, tibor kita to be more appreciative na dahil doon atong igkasitaw.
Now, ano ba ito? Commitment iwat natin. Once you have recognized, ano ito natin corresponding response? Ito natin baton. Kaya, hanpag kinata, ni Kristo kan Nathaniel na waray ko sa langit na iya, inantinugod ng Israel. Nagabay-ada iya, tinulog na pagtuog kan Kristo. Pagyan mo nagtuka, at the same time, there is an equal and mutual recognition. There's a mutual recognition. Ano siya? Magtulog do ikaw, anak ng Diyos, ikaw ang hadi ng Israel. They both recognize each other. There is a mutual recognition. Ikaw ang hadi ng Diyos, ikaw ang hadi ng Israel, ikaw ang anak ng Diyos. Ikaduha, dili ka mapakaano mutual recognition, pero ano man, nilakan sa Bartolome, kan Nathaniel, ano niya ng buhay? Nagalagar niya ng Kristo. Kanay kinabuhi, ibinhalad yung pagkalagar sa Diyos, kanay kinabuhi, ibinhalad yung pagpasang niya ng upay na sumpa. And once we are recognized by God Himself and by the Lord, it should strengthen our commitment to be more fully committed to the Lord and able to proclaim the good news to others. Amo kung tayo ni, hirap akong pinabuhi kung Kristiyano. So, ng Diyos, matag-adlaw din papakita niya ako ang organan na adaan. We always appreciate us. We will not recognize it, but we always appreciate us. Sangit lang, ibarod na kita pagtagat sa Diyos, pagkalagad ng Kristo, tinulog ka na pag-ibugma iya, kaya ibarod kita pagpasang iya ng mga suma, ngat ko